Trust issues? Uy, may ano dito. May walk soul na walang Mag-ninja. oo, ninja kick ni Alex. Teka. Diyos ko. Teka. Air cup, no? May Tapos imagine mo wall na yun. na ano talaga, Diyos ko. May imagine mo na yung air cup. Tapos Grabe. sabi niya 5 fingers ang gamit. Yung sa kanila finger, yung ano lang. Oy, dito. Oy, Isang ano? finger Ganun, lang. ganun yung ginagawa niya. Tapos tingin ka dun. Hanggang dito lang siguro ang kaya ko. Ah, yan. Set ako. Tingin ka dun picture. Dun sa platform. Teka. Ay, na. Tapos, Ano po? Oh. yami. Hindi siya priority. Ito na naman tayo sa mahirap na part.
ako. Ano nangyari? Hindi ko alam. Ganun lang ginagawa. Uy, ayun na naman tayo. Ba't ang layo ng... Tricky? Ano yan? Hmm? Ano, mga kupon? Ah. Okay. I gotcha. Mapupusid ka. I gotcha. Hanap ka lang ng mga ano ka. Parang Alex na talaga tayo. Kaalis ka talaga. Yung mga... Nagawa natin. Ang usapan natin beginners lang. Ano man to? Saan ang beginners dito? Wala, parang malayo pa. Okay, I'm good. Okay. Shit! Gusto ko ng pagsisihan. Nasa gitna na ako? Wala pa. Shaky naman ah. Tangina. Oh my God. Yung lalamunan ko nagdadaan. Oh my God. Yes! Intense. Kaya nga. Grabe. Kala ko ba beginners to? Beginners sa puta. Ay, Diyos ko Lord. Ako naman mauna ko. Para nakaka-capture kita naman. Bota naman. After one time, put you to. Kailangan kong bumawi. Ay. Oh my God. Alam din yung pwesto mo. Ano ba yun? Yung isang... Oh, ang bilis ni Kuya, patapos na siya. Huh? Ang ganda yung buko. Trinay ko yung sayo, yung isa sa taas, sa parang para kung tutulak. Mas stable siya sa akin. Di ba dapat isa lang ang isa lang ang sa isang
nag-dolomites tayo, dikit-dikit tayo. Yung mga, Talaga? pati yung mga kasunod natin, nakadikit sa'yo. Ah, shit. Pwede mo yung upper mo. Oh, ina. Demanding na. Ano ba to? Kala ko beginners. O, yung ano mo? Yung ano ba? Atay! Sabi ko sa'yo. Huwag mo akong patawanin. Lagi yung ano. Bye. See you on top. Ay, fuck. Fuck yeah. Naubos na yung energy mo kanina.